mga kabayan, may home service na naman tayo. Ito ay Ford Ranger 2016 model. Ito ay TC bin. So ang problema nito ay malakas na daw ang breather at may kunting lagutok na siya dahil pumutok ang radiator nito at naubusan ng tubig. Okay, so ngayon susubukan nating pandarin para makita kung ano nga ba talaga ang kalagayan ng sasakyan na ito. Okay, op. Roger, okay, Roger. Ayan, mga kabayan, babaklasin namin ang cylinder head para makita kung talagang may tama nga ba talaga ang liner at saka piston. Dahil itong sasakyan na ito ay dinala na ito sa kasa at inubos na lahat ang paraan ng pag-i-scan. Baka may problema sa mga injector o fuel knock ba, pero wala namang nakita. At sinabi ng mekaniko doon sa kasa na kailangang buksan ang makina at baka may tama ang liner at saka piston dahil ang sasakyan na ito ay nag-overheat siya dahil pumutok ang radiator. Convert na ito dahil ito ay off-road. Palaging bukid kasi ang pinupuntahan nito at nakapagdesisyon ang may-ari na dito na lang tirahin sa bahay niya, kaya tinawagan niya kami at ito nag-home service kami ngayon para mabuksan ang makina na to. Ayan mga kabayan, unti-unti na siyang natatanggal. Tulay balik dia sa trade. Ambil ang alternator be. Kani ka ayohon man ang alternator. I-repair ni siya. Ayan, tanggal na ang ating alternator. Okay, so baklasin natin ang exhaust manifold at saka yung turbo.
Ayan, matagal na itong hindi nalinis. At ito yung galing sa Tambutso, papuntang EGR. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Okay, so tanggalin natin ito. Ayan, sobrang dumi na talaga. Ayan mga kabayan, nabaklas na natin ang makina. So ilalabas na lang siya. Okay. So align. Up, isa. Bantay mo pakog dito. Sayo ko. Okay. Okay na. Sige, jump. Up. Sige, saka. Okay. Sige. Sige, banat. Stagin. Wala na, finish na. Ang kusog nga. Mira. Kung inintindi ito, Pilipit ang dila nito. Oi, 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 oi. Sige. Ayan mga kabayan, malapit nang mailabas ang ating makina. Okay, so ngayon dahil naitaas na natin ang makina ay babalik natin yung kanyang gulong at itulak natin paatras itong sasakyan na ito para yung makina ay may baba. Oh. Manay. Insurance na kanina na. Wa mi niatag lugar, tagay mi lang damo kung lakaw ka. Oo. Hmm. Ayan mga kabayan, naibaba na ang makina. So ang gagawin na lang dito ay babaklasin na naman ito.
para makita kung ano yung problema niya. Okay, so abangan nyo lang ang part 2 at para makita natin kung paano siya baklasin at paano i-timing. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga video na i-upload ko. Okay, so hanggang dito na lang. Bye bye.